Libreng turok naman ang anti-rabies sa mga residente at empleyado sa San Manuel, Pangasinan. Sisimulan ngayong araw. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Magsisimula ng ipatupad ngayong araw, February 23, ang pagbibigay ng libreng anti-rabies vaccine sa mga residente at empleyado sa San Manuel, Pangasinan. Bukas ang serbisyo para sa mga nakagat ng aswat pusa mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon tuwing Lunes hanggang Biyernes maliban tuwing holidays. Inabisuhan ang mga nagnanais na makapagpaturok ng libre na hanggang alas 4 lamang ng hapon tatanggap ng pasyente na sasapat hanggang sa oras ng pagsasara ng Animal Bite Treatment Center ng Don Laureano Perez Memorial Clinic. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ang sapat na procurement ng supply ng bakuna upang mabigyan ng pantay na benepisyo ang lahat ng pasyente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.